tayo sa nabuklod. Ayan. Ganyan po kalalim dito guys. Ayan, may photoshoot po kami dito ng pamangkin ko. May photoshoot po sila. Ayan. Kaya lang mainit. Dapat talaga dito umaga. Ayan, medyo presko naman ng hangin. Yan, okay. Pa. Okay lang. Napati na sa akin. Labo kayo dito po. Halika dito, magkan ka pa. Labo ko. Bibitiin dito. Be. Bibitiin mo dito. Yan, ganyan lang. Yan. Na-smile mo pa kunti. Yan. Yan. Na-smile mo lang din. Okay. Yan, ganyan lang. Ganyan lang. Yan. Ayan guys, nandito pa rin tayo sa nabuklod. Ayan. Kaya lang, medyo mainit talaga. Ayan po yung view. Gusto niyo pong mag-zipline, meron po itong zipline. Hindi ko lang alam kung hanggang saan na itong zipline nila. Ayan. Tingnan sa akin. Hello. Alili, nang mulpa lang. Mulit-mulit nila yung pakin. Kenny yan ito. Nakalagay ka karong dago. Guys, mga katutubo po yan. Sige. Karon ka magbanda, waba ka niya makakain. Okay niya pa. Okay. Oh. Straight ba din ako? Oh, smile. Oh, baby. Tingin ka dito. Yan. Yan, okay yan. Ganyan lang. Good. Tingin dito. Diba? Tingin ka doon. Oh, yan, ganyan lang. Yan, sa tingin. Okay, 1, 2, smile. Tingin sa akin, 1, 2, 3, smile. May pawis dyan. Ulod yun. Sorry. Okay, ikaw. Itake ka ano. O tada mo nilito. Itake. Itake ito mo. Wala ka. Sige, malapit ka nang mayari. Mayari talaga. Kaya tata ng kilom. Kaya yung kakanulungog ka Ken. Marupya kaya ka? Okay mo, okay na yun. Okay na yun. Ang tapos na tayo pahingaw. Yan. O, Bibi, tapos tingin ka dito. Yan, ganyan lang. Yan, good. Yan, galing. Ayusin yung buhok na Ken para hindi yung kabila. O, padiwain. Sige, yan, okay na yun. Okay, yan, ganyan lang. Up. Tingin ka nga dito mo, Bibi. Dito, tingin ka dito mo. Yan, okay. Yan, Smile ka, be. galing. Smile. Yan, galing. Ganyan lang.
Smile ka, smile. Tingin ka dito. Smile ka, yung kanina smile mo kanina. Body ba? Hindi, okay lang yan. Talagang mainit. Ibito yung tingin dito. Ito. Yan, yan. Smile ka. Yan, ganyan lang. Apa. Tingin dito. 1, 2. Okay. Isa pa, isa pa, isa pa. Kaya bibiting lang dito. Yan, ganyan lang. Yan, makanya mo. Okay, 1, 2. Saan na namin? O, tingin ka dito. Dito sa camera. Okay, 1, 2. Okay na. Hindi pa tapos. Bilis na. Yaruming nga. Ako, tabalam. Dahil nga na marunong. Tingin ka dito. Tapos tingin ka dito. Yan. Tingin ka lang. Smile ba? Yan. Ito po. Eh, Bibi. Hindi lang sense lang to. Tutok mo yung pagkakayat. Yan, okay. Bibi, tingin ka doon. Yan, ganyan lang. Set lang to. Magkasalanan po kay photographer. Isa pa. Ito lang. Sapit na lang to. Okay, 1, 2. Okay. Kaya na? Kasalanan na po yung photographer. Kaya malago. Kaya na ba? Baba na, baba. Oh, talan ng tani, po panalpak niya. Sige na, talan niya. Video me. Mag-vlog. Panakitan tayo. Panaktan mo pala. Nanin ko rin content na king vlog. Personal. Personal yan. Personal life. National credibility. Yakin sakin. Tingnan mo ni mong sakin. Yakin na. Rambutan nito. Ikaw ng rap. Nilang ko yung pali bigla. Oh, yun. Diyos ko rin. Ano na, mas masasing mura. Yung smile mo, wala ko na kahit mapaganyan ka sa lupa mo. Uy, magulit na eh. Kung samlak ang lupa. Sige, itaas na kita. Sige na, video kita liputan kita. Pag yung pali, mag-iso. O, tara na! Tara mo na sa mga kaliputan. Kani. Panagalan tayo. Sige, kanin na tayo. Okay na yun, friend. Okay na yan. Yan, okay na yan. Sige, ikaw. Ayan. Okay. TV patrol to yan. Sige, ito. Ayan, bilis. Smile mo ba? Bako ka kasi. O yan. Wala ko ito mga offer game guys. O yan, napamingal na pa na. O yan o, yan o. Tingin sa kanya, takit. Bibi. Uy, marap ka Ken. Ito, yan. O, dali. Yes. Ayusin mo yung pose mo. Parang pang showbiz. Tapos di ka tama mag-photoshoot na eh. Papapicture ta kayo. Ah, buri ko kaya ito. Karing bababubong ka rin. Bibi. Oh, Lakad ka lang. Kunyari dito. Sige, lakad ka lang. Lakad daw. Huwag mo, ay, may tatalanin ikaw. Papaksak me. Lakad. Sige, paspay kita. Agad-agad ko eh. Magkasakit ka, mag-Japan ka. Murong ya, boss. Oo, may mabilisan me. Bane ka ba din? Eh, iyak ka Sige, na. maglakad pa ka dyan. Sige, yan. Sige, maglakad ka, Bibi. Maglakad ka mo, kunyari. Sige. Yan. Ayan, hanggat. Grabe kayo yan. O, dito naman. Balik Oh, marap ka Ken eh. Balik. Sige, ikot lang. Sige, lakad. Yes, Smile mo ayan. ba? Smile mo. Yan o, magkayangaldo. Maglilim niya. Eh, may nalalo ka. Ganyan. Tapos tingin ka doon. Gawakan mo. Yan, ganyan na. Tapos tingin ka doon. Ladot niya pa yung count, babe. Yan, tapos tingin ka doon. Sabi dito, pataan. Kanya-kanya.
akin, baby. Kahit na mura. Jeans costume niya. Ay, di nga rin. Adi ageni pa yata. Ageni kaya pa? Anong kuha niya rin? Wala ka lalo eh. Oo, malabo ka, be. Ay, Diyos ko patawarin niyo. Sige sa akin. Wala niya pa. Painawan pa kaya pa ako. Painawan niya pa Irina niya. Sabi niya, ayo. Mani ka na. Hindi kita po talaga kami ng palo. Painawan niya pa mo po. Stop kayo. Stop niya pa mo po ito. Pero wala yung masamang ngay. Picture mo nga yun. Isang mo. Parin, kailangan yung bundok.